Hello mga mommies! Budol review po muna tayo for today's video. Tara! Ang i-review po nating products for today is the Union Mini Washing Machine. Yeah, it is super mini. It only has a washing capacity of 2 kilograms as you can see on the picture. But don't worry guys because it's small but terrible. Yung sa akin nabili ko around 2020, so I can say it's a little over 3 years old now, but still working fine and dandy. Okay, let's see how I use it. So, dito po sa video is nagpapalit na po ako ng tubig. I think it's the third batch ng aking mga labahin. Inuuna ko po kasing labahan yung mga damit ng baby, yung underwear. So, yun ang kagandahan ng mini washing machine ito kasi nasa-segregate ko by batch yung mga labahin ko. Ayaw ko po kasing paghahalo yung damit na ni Bunso sa mga damit namin and also yung mga underwear, separate ko po siyang nilalabahan. And so, I start by filling it up with water. So, siguro mga 10 tabo ng tubig to start with. And then later on, dadagdagan ko na lang siya ng tubig if I think medyo hirap umikot yung machine natin. And then, ayun na nga, add na natin yung ating favorite liquid detergent. hindi po yung sponsored, okay? Pero I guess, madaling hulaan kung ano yung detergent na gamit ko. Nagdadagdag din po ako dito ng Zonrox Color Safe ng about 1 bottle cap for antibacterial purposes. And then, ilalagay na natin yung ating mga labahin. So, at that moment, bottoms na po yung lalaban ko. 5 pieces lang nalagay ko. Mix of shorts, square pants, mga ganon. Kasi sila lang talaga. Naglalaba kasi ako like every 2 or 3 days. Ayoko po kasi natatambakan. So, bale, this mini washing machine is, I really think, perfect siya sa mga small family, sa mga ayaw matambakan ng labahin, sa mga may limited space sa kanilang apartment or dormitory. So, and by the way, kayang-kaya po nito ng up to 10 pieces kapag ladies regular tops. However, pag mga damit ni hubby, mga tops ni hubbies, maximum of 8 pieces. Super cute lang, diba? Medyo mas matangkad lang siya ng konti sa timba. Sa mga gusto nito, ilalagay ko po yung link dyan sa caption. Thank you for watching!